Tapos etong si office mate na girl, sa kanya mo nakukuha yung hindi mo nakukuha dito sa girlfriend mo. Yes po. Actually, magaling. Magaling talaga siya. So, paano magaling? Magaling gumiling? Ganon? Meron na pa kasi akong past girlfriends na engaged na kami sa tinatawag na pagdating nga dito sa bago ko ngayon is ayaw niya talaga na yun nga, ayaw niya magpagalaw sa akin. Dumating yung time na itong si girl na sa office, kakalipat niya sa team namin, and then ayun, nagkaroon kami ng fling, and then naibigay naman niya yung kailangan ko, which is yung ayun nga. Pero it doesn't mean naman po, DJ Rocky, na hindi ko mahal yung girlfriend ko. Actually, sobrang mahal ko siya. Pero kasi pagdating sa akin, hindi niya maibigay yung isang bagay na nakasanayan ko or nagawa ko na. Pero nagkikiss na kayo? Yes po. Nagahag kayo? Yes po. Nagmomol kayo? Pupunta sa mall? Yes po, yes po. Talaga? Hanggang saan? Hanggang baywang. Hanggang baywang. So, pwede humawak ng 2 bundok. Actually, pwede. Pero, ayun nga, hindi nagtatagal. Mga ilang segundo lang. Bilisan lang. Wala nga 1 minute, DJ Rocky. Wala na, yun lang. Nagagalit na siya. Tapos, etong si office mate na girl, sa kanya mo nakukuha yung hindi mo nakukuha dito sa girlfriend mo. Yes po. Actually, magaling. Magaling talaga siya. So, paano magaling? Magaling gumiling? Ganon? Magaling talaga siya. Actually, DJ Rocky, this girl is meron din siyang boyfriend. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.